To. Na. Mainit pa. Ano? Lambot. Hala. Ayan. Wow. Hala. Hello mga kawigel! So, ano bes ang ating menu ngayon? Meron po tayong Java rice with bok choy at crispy lechon belly. Ha? Tapos meron pa tayo rito isa sa Mang Tomas. Yes. Kaya bago pa tayo magsimula, pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagka-pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasala po sa amin sa isang pagkainan. Po lagi po silang may nakakain sa araw. Maraming salamat po, Ama. Sabat na lang sa inyong bukto mga anak. So, resto namin tayo pagligtas. Amen. So yun. So let's fight! Bye! No. Sarap. Teka muna. Tanggalin na tayo. Kain po, oh. Kuha na po kayo ng kanin dyan. Yeah. Kanin. Pagkuha namin na rin siya, ubos eh. Pero marami pa ho naman doon. Dito natin to. Yan. Yan. Lagyan natin doon. Yan, ano ho. Malutong naman ho to, malutong. Buti natin kung malutong. Papatantado natin kay Anibes. Balikan ho namin kayo. Yan! Okay na. Yung po, nag-edit na lang po tayo sa umpisa pero pagkakain na po tayo, wala na po tayong edit ho. Sige, kuha na rin siyan. Ate, kung malutong talaga to. Na. Mainit pa. Ano? Kuha na rin po kayo. Ang nalagay nga ho pala natin dito instead na Tanglad. instead na tanglado, down saging. Para po hindi kasi yung Juicy oh. yung lasa po para hindi masyadong tapang. Paunang kagat po. May tali pa. Sarap. Napakalambot. Juicy. Napakalasa po. Kain po tayo. Meron din po kami nitong yung how to cook ng lechon belly de lang eh. Ang lalasa ng pagkain natin. Laman. Yun o, anda. Alis na po tayo. Di pa may alis. Malapit po kami sa pier. Ang gawin pong bahay. Yung aroma po ng saging, yung dahon saging, nalalasahan nyo, maiba lang ho. Kasi karaniwan, laging nilalagay yung mga tanglad eh. So pag hindi ko kayo masyadong sa tanglad, yung may over na yun eh. Nalasa yung amoy. Yes. Mauuta kayo. Pero pag itong dahon saging po, sigurado hindi. Lambot. Wow. Ayaw mo po ka na eh. Lambot na lamang. Madali kaya natin yan. Musok-usok pa. Ano po? Ate, usot ka dito. Nawawala ka. Ngayon na lang ulit tayo nakakain nga, no?
Ngayon na lang ho ulit kami nakakain ng putok-batok. Eh. Hindi ko kasi mahilig. Ang lakas sa kanin. Kakain Kaya may kanin pa dyan sa tabi mo. Ay, Ang sarap. oh, kuha lang kayo ng kuha rito, ha? Ala. Ala. Hala. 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 Ayan. Wow. Hala. Nanakot ka ba? O, kuha kayo. Ano? O, ako kaya? Mamaya na. Ikaw, Isam. Mga po. Mamaya na. Pag-iwan natin ito. Ayan, basa ko nga kayo. Dahil, Isay, ha? Ni. Ano? Grabe, lasa sa loob. Lasang-lasa yung ano, yung mga bawang po sa loob ng ano, ating belly. Mga herbs and spices man na ilagay po. Oh my God. Sarap. Lambot. Ano? Juicy. At meron po tayo Inom tayo. panulak na ano yun? Ako, gumawa na. Ano po siya? Iced tea na may muscovado. Wow. Yung lemon. Ay, Ano kasi yung ano? Yung natural o yes, yung... natural po. Hindi instant. Hindi sa? Ay, nasa ano? Tea bag? Yes. Sige, tingnan natin. Ano lasa niya? Sarap po. Lasang sagwa. Sarap. Okay din pala itong tea bag, no? Try nyo po, tapos yung muscovado, ha? Yes, muscovado. Kaya mas healthy muscovado kaysa sa ano, no? Sarap din Saka pala. iba yung ano ng lasa ng muscovado. Parang kalasang sago. Tea bag eh, tapos. Yung lasang sago na matabang. Mm. Ang sarap. Wow. Kain pa. Ang lambot. Malapit na po, pasukan ng mga bata. Pero wala pa rin yung face-to-face, no? So, ang anak ko po, ito si Bunso, si Rishan. Sa Monday, umpisa na po na pasukan nila. Kaya, ano po kayo? Aral ng mabuti, mga bata! ano yun? Ano yun? Ano yun, Sama? Rishan? Mga bata. About na! Kayo rin sa isa. Sa September pa po. Ang laki pa ng pag-iwit Sarap. Ikaw ni. Araw-araw po napasok kami. Sarap. Gusto ko po yung sa may loob na part. Yung gitna. Malasa ako sir. Rice. Thank you po. Anong flower to ni? Ay, yung ano na yan, hindi kinakain yan ha. Ano yan, yung... ano ba yun? Tawag doon? Ano yan, yung... Bok choy. Pinagpatulog po na ano na bukit. Inano lang ho namin. Tata. Inano lang ho namin yung... Ano ba yun? Feeling ko.
Yan. Parang mukha sa kasing bulaklak. Mm. Ang gandang tignan. Ito yung ginagamit ng mga sa mga painter na ginagawang stamp. Kaya pala natin, busing ito eh. Yung iba sobrang lutong, yung iba parang kung ano, lumambot lang ng konti. Yung mga lumobo po. Na? Kasi dun sa loob may parang mantika. Kung may mantika. Wow! Hindi na may focus na ate ko. Hindi na may lalapit po dahil no edit na po tayo. Hap. Pero kahit white rice, no? Yung plain na rice. Masarap din po siya. Masarap siya kasi malasa po yung ating ano. Tay, gusto mo pa kanin? Okay na. Ay, marami pang kanin. Ikaw na. Huwag ka kung gusto mo ka. Ito. Huwag ka lang oh. Kung gusto mo ka. Okay na po. Lakas kumain sa bunso eh. Wow. Pareho kasi. Mamaya mag-ano ka uli ha. Jogging ha. Gano po kasi lagi araw-araw po. Tumatakbo sa kanyang treadmill. Ako rin po tumatakbo. Panaginip. Excuse me po. Ha? Ito na, kuha mo. Ulam mo. Wala ka ng ulam eh. Nakatato na po ako. Dami. Pangilan mo na to? Pangatlo. Uy, pang-apat. Kami okay na. Hati na lang tayo. Hindi, ako na. Ikaw na. Okay na rin. Ako rin sa'yo. Ito na lang Ito nito. laman, ito gusto na rin sa'yo. Ito, yung laman. Okay. Laman. Ni. Hindi. Okay ka na? Oh. Okay na ako. Okay na siya. Mahina siya eh. Ubus natin na. Pwede ba kinakain din? Hindi ako naglalakas ng rice pag ganitong maraming ano eh. May taba po yung ating... Thank you. Pagkatapos na lang ako, tsaka ako baba. Medyo kumunat na iba, ha? Hindi pa ho kami alis. Yan, tawag na agad eh. Ito, makunat na, oh. Hindi pala tayo nakapag-topic, no? Ay. Wala, ang sarap po kasi. Ang sarap po kasi minsan yung topic, babigla-bigla eh. All of a sudden. Out of the blue. Save ko ito mamaya. Ay, kalari ka? Ninsay? Tara. Opo. Ito pa, nang pag sa Okay na. loob. Ayan. Sabi mo madali. Gusto ko na mag-shout out. O, sige, shout out ka na.
Yeah. Thank you so much po sa lahat ng mga magagandang comment nyo. We really appreciate. At kailangan po namin, lalo na po si Raj Raven Palacio. Thank you so much. Lagi niya sinasabi, Rad. Raj Rad. Raven Palacio. Yan. Thank you so much po. Ano sinasabi niya? Always stay strong. Yan. Kasi ngayon pong mga pandemic na panahon, ang hirap po na yung lagi ka na-stress dahil sa mga iniisip natin. Napakaganda nung message niya. Always stay strong. O yun, dahil dyan, shoutout ako kay Paring Vincent Peregrino, kay Maring Grace, at saka sa dalawang Diba? Angel, sa Kuya Rico, Yan. sa Ate Cherico, kay Ruth, kay Honey, tsaka sa mga bayo ko, tsaka kay Ate Hazel. Yan. O, di ba? Kay Grandma, At tsaka kay Mami. Kay Mami Linda, yan. Shout out po. Shoutout po. Yan. Thank you so much po ulit. Kay Ronaline Agao, Rich Ivan Oresa, John Andre de la Peña, shout out Fiorelli Ann Reyes ng Pampanga, EJ Boy, Haravata ng Pangasinan, J. Ann Bulacan, Marlis Asley, Ma'am Imelda Liwanag, hello po. Mela. Kay Ma'am Imelda Rojas, kay Julio Doms, laging hello ka naman daw. Hello! Hello. Asip. Yan. Kay Lloyda Tulod, Hazel Ann Ascarton, kay Angel Abaya, official na Antipolo City. Thank you so much po. Grace Lee Swating ng Barotac Viejo, Iloilo. Kay Crisol Cruz Hello po. at kay Clyde Ivar, kay Ma'am Wenceslas Stas, kay Ma'am Melody Santos. Yan, pagaling po kayo. Books Cooking, Hajura Jakaria Hello po. ng Dubai, UAE. Rendel Palomo, shout out Jarex Palomo. Kay Ruvelin Datonio, hello. Ingat ka lagi. Alan Supan from Chicago. Janine Joyce Zoleta. Chesky Feliciano at sa mama niya na laging nanonood sa atin. Hello. Nida Manginlaod, Jane Hipolito, hello po. And Rinsay. Kay Charlene Bernabe Gonzalez at kay Marge de Jesus Galit. Yan. Hello po. Yan, hello po. Shout out Sonny Sapin Hello po. kay Onis Kay Oni Sapin. Mga tropang sa lumayan. Sonny Sapin. Mga pinsan yan. Pinsan namin tapos. Russell Imuan kay Loswa Calderon, Hello Family po. Aga, Family Rojas, na lagi rin nanonood po sa atin. Kay Elaine Del Mundo, Texon, Iya Clarissa Aquino, Ina Orebuk, shout out sa taga Giyaw family Hello po. na Lupihan, Bataan. Hello po. Yan po, napakasarap po. Sopa. Ito po, simuto-simuto po. Ang plato. Kapangis. May konting balat talaga si Risham pa. Sinisave niya raw, mamaya kakusot niya pa kumain ng kanin. Diba, maraming salamat po mga kawigil. At maraming salamat siyempre sa ating lahat sa pagtulong Thank sa pagluto. At sobrang salamat po sa Diyos sa binigay sa amin sa isang napakasarap na pagkain po na ito. At sa inyo po mga kawigil, kaya po sana laging Stay strong. yan. Hanggang sa muli po, kaya bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.